Ang totoo, hindi naman masama ang mayroong pangarap. Tulad ng pangarap ng mga nare-research ko, hindi ko na sila papangalanan. Pero ibibigay ko lang sa inyo o sa ating lahat, maging ako, inspirasyon ko rin sila. Na nagsimula lang sila sa pabenta-benta online sa kanilang niluluto. Tinesting muna nila na mag-alok ng kanilang kaibigan, mag-alok ng kanilang kakilala, ipinatikim ang kanilang luto kung patok ito. Abay pumatok sila. So, sa simpleng negosyo na yan na naisip nila, dahil ito ay magkakaibigan sila at dahil sila ay merong entrepreneur na kaisipan, sila ngayon ay nakapagpatayo ng magandang restaurant. O di ho ba? Amazing yon. Hindi naman pumasama kung tayo'y mangarap na ganun din. Wala namang nagre-restrict sa atin. Kaya nga pangarap yan, pero ang mahalaga, mag-execute tayo. Mayroon tayong gusto, isip tayo ng isip ng magaganda, hindi naman tayo nag-execute. O di kaya mas malamang, inuusgan mo na lang yung mga ibang nangangarap. Ay, may iiwan po tayo kapag kaganon, kabayan. Alam mo, talagang na-amaze ako sa mga bata. Meron din akong kakilala sa amin. Taga Waigdaya, Canton City of Ilocos Sur tayo eh. Malapit lang sa amin. Napakagaling magluto. Pagawin mo ng pizza, gumawa ng ice buko, otap, bilib ako sa batang yun. Kaya hanggang ngayon, okay, hindi man siya yung pinaka malaki ang kinikita, pero sapat at sobra-sobra ang kanyang kita at saka yung talent niya, doon din ka mamomotivate eh. Kaya tayo, kagaya ko, hindi ko sasabihin sa inyo na meron din tayong investment, pero inaamin ko rin yung totoo, meron din akong investment kasi hindi naman po ako mag-vlog kung wala. Ang hirap naman po yung nag-vlog ka, wala rin ka palang investment. Walk the talk, ika nga, sabi. So ganun lang ang buhay. Pero lagi po tayong humble, lagi po tayong magpakababa. Yan po kasi lalong-lalo na nagsisimula pa lang tayo. Kumbaga late bloomer tayo. Hindi naman tayo kasing yaman ng mga iba. Hindi naman kasing rangya ng buhay yung mga kasabayan natin. So thanks God na lang, nagpapasalamat tayo kay Lord dahil binigyan niya tayo kahit paano ng sapat-sapat na pangangailangan at na-share natin. Kaya hindi masamang mangarap. Kaya habang maaga, mag-execute tayo ng mag-execute. Ayahan natin yung mga bashers kasi kung ayaw nilang gawin yung pangarap nila, di mahirap. Ika nga ang sabi ni ang sabi ni Kasosyong Arvin, mahirap naman na lagi na lang tayong duplication ng ating mga amo. Kailangan tayo naman ang mag-duplicate ng oras balang araw, di ho ba? Hindi ho masamang pangarap yon. So, kinakailangan tayong mag-execute. Yan lang ang gusto kong i-share sa ating lahat para mga kabayan. Minsan lang tayong mabuhay sa mundo, dapat ayusin natin, di ho ba? So, thanks and God bless po sa inyong lahat.